Warning lang sa mga ayaw makakita ng rabbit na niluluto. What's up mga katol? Nandito ulit tayo sa ating farm. Nandito tayo, kasama natin si Jabo. Ako yun. Pero wala siyang kasamang French girl. Gamit ko rin yung joke. Anyways, susubukan namin magluto ng curry. Ang twist na itong curry na to ay gagamit kami ng rabbit. Warning lang sa mga ayaw makakita ng rabbit na niluluto. Panoorin nyo to, tapos mag-comment kayo ng angry reactions, ha? Tapos patrendingin natin yung page. Anyways, sisimulan na namin. Bye-bye. Alright guys, so in this cooking recipe, in this recipe, ang kailangan natin ay sibuyas, bawang, bell pepper, potatoes, at carrots. Tapos garam masala. Garam masala yan, tinanggal ko lang sa box na. Tapos syempre salt, pepper, ajinomoto. Ano yung ajinomoto? Bechin. Tapos syempre ang ating main ingredient, ang ating protein, yung rabbit. So simulan na natin. Alright mga katol, Sup. Nakita niyo yan. Hindi nyo nakikita yan, pero tapos na natin i-prepare yung mga stuff natin. Uy, alis yan. So bell pepper, onion, garlic, carrots, potato. Ang gagawin na natin, babalahibuan na natin yung rabbit. So ito na. Hi! What's up mga katol? Okay na yung ating meat. Here's a rabbit. So papaalala lang po, we are making rabbit curry. Wag po kayong masyadong magalit sa amin kasi we love eating rabbit eh. we don't enjoy killing the rabbit, pero we love the meat. So parang chicken lang yan, kaya pork. We have to respect the food. It's food. Oh, blessing yan. Blessing. Alright, so ang next step natin is magpapaapoy na tayo. Ito na. Guys, si Japo. Nagpapaapoy si Japo. Sabi niya kanina meron siyang fire starter kit. Hindi ako marunong gumamit ng fire starter kit. Ayun, walang nangyari sa fire starter kit ni Japo. Dito rin, wala rin mangyayari. Ay, oo nga, hindi ko naisip yan. Tinder muna. Oh. Napasok. Ow. Oh. Ay, masakit yun. Dami ko nang ibiblip. Mahis lang yan, huwag na. Bakit pa? Tatakot ako ma-demonetize. Kala mo naman kumikita yung YouTube ko. Ang nakakatawa, gumamit ako ng wet wipes. Hindi siya flammable, siya fire deterrent. Wala pong kwenta yung papel niya kasi wet wipes po yan. Pero alcoholic. With alcohol and parabens. Kaya po ni Japo yan. Sa stove natin, lutuin? After ilang try, nakapagsiga na si Japo. So panggatong na lang ang kulang. Piña colada alcohol sipping 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 오니 모습에 나는 tripping Piña colada alcohol sipping 너의 피부색처럼 dripping 지금 내 핸드폰에 비친 오니 모습에 나는 tripping 나는
tripping Yellow pina colada 말보다 헤네시에 골라타 우리 취향은 너무나 달라 머리부터 발끝까지 힙한 스타일 너는 좀 단정한 애 같아 나를 만나고서 달라져 힙한 말 둘을 따라하는 게 cute like pie 동그란 볼살은 빵 같아 I don't know about a lot of things 아직도 I'm young and free All these girls don't talk to me 넌 알지 but 관심 없지 Cause you got that yellow skin 햇살에는 하얀 skin 만질래 so come and sit 내 차 안에서 하자 kiss 한색의 바디 안에 숨겨놓은 line 나의 only one 바지를 내려놔 우리 엄마가 들으면 안 되지만 네가 들으면 해서 난 라임을 따 이번 여름에 마셨던 술은 다 Sayang siya, hindi. Ayun guys, mga katol. Inabot kami ng gabi. Gusto ko lang makita niyo yung luto. Pulutan? Pulutan. Ito yung inumin ni Japo eh. Kamusta Japo? Lasang ano? Daga. It's good bro. Hindi na nahintay magsimula yung matapos yung video kasi nalobat ako eh. Respect. Kain na agad. Respect. Ayos, tapos na tayo guys. Ayan na yung ating rabbit curry. Sana nasundan nyo. Sana nagustuhan nyo. Try nyo rin. Ayos siya eh. Good. White meat. White meat. Juicy. Kagat Okay. nga dyan, kagat. Hindi siya gamit texture eh, no? Hindi siya gamit texture. Sarap eh. Ayos. Like- Tagal, 24 hours pinakuloan yan eh. Alam mo kung magkaroon man ng World War 3, mabuhay tayo. Rabbit lang. Rabbit Rabbit meat. lang. Buhay ka. Buhay ka. Mabilisan. Pero pwede rin manok. O abundant pa yan. Like, ang bilis na mag-procreate. Yun yung maganda. Yun yung maganda doon, Bilis like- dumami. Oo. Ano lang, may Tinder, like, tayo, pahirapan pa sa Bumble. Sila dapat Hirap. first sight lang eh. Like, saan Wala dali? nang love. Wala nang love. I mean, diretso fellatio. Sige na. Bet the bitch. Demonetize na ako eh. Sige na, bye-bye guys. See you again next time. Oo nga pala, like and subscribe. Bye-bye.